Elak patanap. Ako po ipatang muli mga kaitsakan ng kuching kuya. Emsaw ba ka ba? Ini ang Yesus Kristus ng kuya ba. Ang sanggup yung kalan tuloy may laksinin ng Yesus Kristus pa na. Yung may angkan ng Yesus Kristus. Mga kamang harap ko kayo sa kalan na. Yung masang kalan tuloy may na. Okay. Tuloy may tatawa. Meron kayo sa alaw pa ang mga. Alaw sa ating na. Isaw na. Ang yung sama muna. Ang yan ako. Anak kaya yung mga. Sakay sampalan. Iray mong sama. Yahama. Ayma. Ayaw nga. Nang tiyang iwan na. Mga kawan. Ayan nang awilit. Inyong tuman kem talak. Opo tayo din sa Nangyak sa panayo po ito ng orang kamang sa hataw niyo mo yang ada milyong mambay mo sa tobo tayo din sa kanang yaksara pa na ba. So press namin ang kamang niyo po ito sa sinasubuan ng mga.